Kalapatay, no? Magpapasalamat na ako mga kalapatay sa mga tunay na sumusuporta sa atin mga kalapatay, no? At syempre mga kalapatay, no? Sa mga basher natin mga kalapatay, may basher na tayo mga kalapatay. Pasikat na ang kalapatay, syempre mga kalapatay, no? Sa mga comment nila mga kalapatay, stop! Stop! Mga kalapatay, wala tayong pakialam dyan mga kalapatay. Para sa mga basher natin dyan, no? I love you. Syempre mga kalapatay, na baka gaya tayo sa ibang style ng iba. Syempre yung style ko mga kalapatay, kakaiba. So ayun na nga, magandang kalapatoy. Magandang hapon sa inyong lahat mga kalapatoy. So yun na nga, no, ngayon mga kalapatoy na magpapakain lang tayo ng ibon natin mga kalapatoy. At syempre mga kalapatoy, no, magpapasalamat na ako mga kalapatoy sa mga tunay na sumusuporta sa atin mga kalapatoy, no. At syempre mga kalapatoy, no, sa mga basher natin mga kalapatoy, may basher na tayo mga kalapatoy. Pasikat na ang kalapatoy, syempre mga kalapatoy, no, sa mga comment nila mga kalapatoy, wala tayong pakialam dyan mga kalapatoy. Para sa mga basher natin dyan, no, I love you. Syempre mga kalapatoy, na baka gaya tayo sa ibang style ng iba. Syempre yung style ko mga kalapatoy, kakaiba. Yun ang... Tutang na mo! Halit ka! Bullshit ka! Abit! Yun na mga kalapatoy, no? Kung nagsawa kayo sa akin, sabi ko kalapatoy, syempre, pakinggan nyo lahat ng mga, panoorin nyo na lahat ng video ko at na makatulong naman sa watch hour ko. Yun, maraming salamat sa inyo, no? I love you! At syempre, dito tayo, no? Dito tayo sa mga solid dati supporters, mga kalapatoy! At eto na nga, no, mega shoutout kay, ano, kay Greg Villanueva. Yun, mega shoutout sa'yo, no? At kay... Yun, ito, solid natin taga-suporta to. Greg Villanueva at yun nga, at kay Michael Makayanan. Yun, si Michael Makayanan nag-aabang ng video natin. So kalapatoy, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog mga kalapatid dahil nga sa cellphone natin mga kalapatid, no, ninakaw mga kalapatid, no. At ito nga medyo mahinang quality yung cellphone na gamit natin ngayon mga kalapatid. Yung camera na gamit natin ngayon, no. Kaya yung pag gumawa ko walang pagbabago, gwapo pa rin mga kalapatoy. At ito mga kalapatoy na para kay Mark Angelo Tonga. Yun, mega shoutout sa'yo. Yung nga, Michael Makayanan, no, mega shoutout sa'yo. At kay Jesslyn Bianca, yun, mega shoutout sa'yo. At G-Man Kill, ayun, G-Man Kill, no, pa-shoutout Sia Lop. Ayun nga, no, Sia Lop. Yun nga, ngayon ko lang na shoutout to kasi nga dahil sa medyo may busy-busyhan tayo ng konti mga kalapatid, no, nawalan nga tayo ng cellphone at yung nga nilalakad pa mga kalapatid. At syempre ipapahuli natin yun at pag nakakuha na ako ng kopya dun sa CCTV na nilakad ko dun sa City Hall dyan sa may Marquee Mall, papadampot natin yung kumuha ng motor at saka cellphone natin na yung magdanakaw na yun, no. At ito naman G-Man Kill, no, at pa-shoutout kay Zia Lop. Ayun na nga, Gabler TV, yun, Gabler TV, full support ako sa iyo idol. Barry Dongs Look, maraming salamat sa iyo, no, Gabler, no. Maraming salamat sa mga tunay na supporter natin dyan, mga nag-aabang ng video natin. At yun nga, no, hindi pa tayo nakapagkarga dahil nga yung mga ibon natin, no, bagong-bago pa sila, no. At yun na, nag-aaral pa lang sila lumipad mga kalapatoy. At yun yung mga kalapatoy na, ito yung natin mga kalapatoy, no. Ito yung mga breeder natin mga kalapatoy, no. Magpapakain tayo ngayon mga kalapatoy dahil nga sa, ayun nga mga kalapatoy, no. Ngayon nga mga kalapatoy, nagpaparami pa lang tayo ng ibon mga kalapatoy. At yun na nga, no, sa mga pumupuna sa akin na kalapatoy, pasensya na kayo, style ko to, wala kayong pake. At yun nga, no, maraming salamat sa inyo, no. Kahit na binabash nyo ako, nanood pa rin kayo ng video ko. Pasensya na, pastilan yawa. At eto nga, magpapakain tayo ngayon, no, at yun nga, yung mga breeder natin mga kalapatoy, medyo marami ito mga kalapatoy, no. At syempre mga kalapatoy, malapit yung birthday ko mga kalapatoy. Mamimigay tayo uli ng pag-giveaway mga kalapatoy. Ayun, mag-gift bird tayo uli mga kalapatoy, no. At syempre mga kalapatoy, pares agad mga kalapatoy para makapag-umpisa uli kayo mga kalapatoy, no. At syempre mga kalapatoy, no, mahinang nilalangan tayo mga kalapatoy. At ito mga inalagaan natin ngayon, malalakas din mga kalapatoy. At yun nga mga kalapatoy, no, meron tayong isang masamang balita mga kalapatoy, no. May isang masamang balita mga kalapatoy. Tinamaan tayo ng keling mga kalapatoy, no. Ayun nga mga kalapatoy, meron tayong isa rito na may keling mga kalapatoy, oh. At yun nga, oh,
kaya bang gamutin to? At syempre gagawa natin ng video to mga kalapatay no? At sana mapagaling natin to no? Dahil nga sa may keling nga siya at mukhang mahirap pagalingin tong keling na to. Ayun na nga mga kalapatay no? Ayan, matakaw sila kumain mga kalapatay. Dahil nga sa mga kalapatay, meron silang mga mga kalapatay no? May mga sibong, may mga inakay na sila mga kalapatoy. Ayan, ang pinakain mo natin mga kalapatay, integrap mga kalapatay para bumukay yung katawan ng bumukay yung katawan ng sibong mga kalapatay no. At eto nga, meron pa tayo dito mga kalapatay oh. Ayan, hindi natin alam kung ilang ano tayo mga kalapatay, ilang breeder tayo meron dito mga kalapatay kasi ito, bilangin natin sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So meron tayong 11 breeders mga kalapatay no. Mukhang marami-rami na to mga kalapatay. At syempre mga kalapatay no, eto na may stock bird natin mga kalapatay oh. May mga stock bird tayo dito mga kalapatay no. At yun yung mga kalapatay no. Ayun yung mga kalapatay no. At dito yung ano natin mga kalapatay, Jeep. Dito, punta tayo dito mga kalapatay no. Ito yung mga natin mga kalapatay oh. At dito nga mga kalapatay no. At dito na yung nakaready ng mga sibong natin mga kalapatay oh. Ito na yung mga natin mga kalapatay. Ito na yung mga sibong natin mga kalapatay na iisama natin sa next race mga kalapatay no. Di natin alam mga kalapatay kung south o north, kahit saan sila mga kalapatay, pwede sila mga kalapatay. So nag-aabang lang tayo mga kalapatay kung kailan matapos yung race mga kalapatay no. Kailan matapos para mag-umpisa ulit, mag-start ulit sa umpisa mga kalapatay. At syempre masakay na natin itong mga kalapatay no. Nandito mga kalapatay, pagkaalam ko 8 piraso lang itong mga kalapatay no. 8 pirasong sibong mayroon ako dyan. At ito mga kalapatay no, sobrang hirap gumalaw mga kalapatay dahil ako lang mag-isa ngayon mga kalapatay. At yung mga kasama kasi mga kalapatay, si Kedong at si Joe mga kalapatay, nandun sa trabaho mga kalapatay. At syempre dito lang talaga ako sa pag-iibon mga kalapatay no. Ito lang talaga trabaho ko dito mga kalapatay no. Mag-vlog, mag-ibon, yan, gumawa ng content. So yun mga kalapatay na, ito yung mga ibon natin mga kalapatay. Ito yung inalaban natin mga kalapatay. Yan yung mga videos natin at yun yung mga inakay. At yung mga kalapatay, nakikita nyo yung mga inakay na yung mga kalapatay oh. Tatlo mga kalapatay ginawa ko mga kalapatay para mas mabilis tayo makapagparami mga kalapatay no. 3 inakay mga kalapatay. At ito 3 rin to mga kalapatay. 3 piraso rin itong ditong inakay natin no. 3 piraso yung ina natin dito para ano. At yung nga rito mga kalapatay no. Dito mga kalapatay, 2 lang to rito. 2 sibong meron dyan. 2 yan, 2 inakay. At dito mga kalapatay, 3 itlog mga kalapatay no. 3 itlog no. Ayan, itlog na may sibong natin. Kalapatay, 2 na yan dyan mga kalapatay. Dahil nga yung isang itlog nila nabasag nila mga kalapatay dahil sobrang likot nila mga kalapatay no. At yung mga kalapatay na meron tayong throwback dito mga kalapatay no. Ito nga mga kalapatay no. Siguro throwback na itong nanay mga kalapatay no. Nanay niya siguro, tatay niya siguro baka white mga kalapatay. Kaya yun mga kalapatay no, nilabas nila mga kalapatay, white mga kalapatay. Ay mayroon tayong white na sibong mga kalapatay oh. At yung tatay black mga kalapatay oh. At ito mga kalapatay, dito tayo mga kalapatay. Ito naman may 2 sibong na rito mga kalapatay. At dito saan natin mga black velvet natin mga kalapatay oh. At yan mga igas na ibon natin mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay na tulad na sinabi ko dati mga kalapatay no, medyo may presyo yung ibon natin mga kalapatay, mga nabili natin mga kalapatay dahil nga sa yung nga magpapalakas tayo ng mga ibon mga kalapatay. At ito mga kalapatay, ito yung pinaka-kursunada ko mga kalapatay, ito maganda yan mga kalapatay. Solid na solid yan. At ito nga mga kalapatay no, kung kursunada ko ito mga kalapatay, kung malupit ito mga kalapatay, gusto ko yan mga kalapatay, mas malupit ito mga kalapatay. Ito yung tinamaan ng kailing mga kalapatay oh. Ayun mga kalapatay, bumabaliktad yung ulo mga kalapatay oh. Ayun oh. Ayun, sobrang kawawa talaga mga kalapatay no. Ayun oh. So yun nga no, to susubukan natin mga kalapatay no. I-vlog natin to mga kalapatay, titingnan natin kung kaya natin pagalingin no. Ayun, gagamutin natin yung mga kalapatay. At yun nga, sobrang lakas ng tama talaga mga kalapatay. At hindi lang nag-iisa yan mga kalapatay, 2 yan mga kalapatay. Ito yung mga itik natin mga kalapatay oh. Ayun na, pasensya na kayo sa lugar namin mga kalapatay no. Nasa probinsya tayo mga kalapatay, probinsya style mga kalapatay no. Ito nga, dito lang tayo sa ano, sa eto. Itong isa mga kalapatay, may tama din mga kalapatay oh. Ayun oh, kumikiling-kiling na mga kalapatay. Ito nga mga kalapatay no, medyo malayo na siya mga kalapatay. Nilayo natin mga kalapatay dahil nga sa baka mahawa yung mga breeders natin no. At ito nga mga kalapatay, itong isa na to mga kalapatay, yun nga, sobrang lakas ng tama mga kalapatay no. Kaya lagyan natin siya dito mga kalapatay para kasulo siya dito mga kalapatay no. Ito. Ayun mga kalapatay, tuwad siya mga kalapatay. Siyempre mga kalapatay, may isa pa tayong breeders doon mga kalapatay no. Ay, taglilimlim din yun mga kalapatay. Sobrang dami ng breeders natin ngayon mga kalapatay no. Ayun, papalakas tayo ng ibon mga kalapatay. Ayun nga mga kalapatay, ito na si Chichi mga kalapatay. Ito may alaga tayong chihuahua mga kalapatay oh. Ito yung malupit natin na alaga mga kalapatay. Siyempre mga kalapatay, no, may video ako nito mga kalapatay. Sana panood nyo mga kalapatay no. Napakagaling ng chihuahua natin na ito mga kalapatay. Napakalupit nito mga kalapatay no. Sumusunod to mga kalapatay. Pag ano mga kalapatay, pag bibigyan mo siya ng pagkain mga kalapatay para ipapagawa mo sa kanya mga kalapatay, susundin niya. Ayun nga no. At may video tayo niyan mga kalapatay. Panoorin niyo na lang diyan sa mga video natin mga kalapatay, diyan sa baba mga kalapatay.
At ayun na nga mga kalapate, no? At hanggang dito lang muna ito mga kalapate. At napaka-exing video lang itong gagawin ko mga kalapate. Dahil sa ano lang mga kalapate, no? Update lang mga kalapate. Update lang ako mga kalapate na andito pa naman ako mga kalapatoy. Kung nahack yung Facebook ko mga kalapate, hinak yung Facebook ko, yung YouTube channel ko mga kalapate, buti na lang nabawi ko mga kalapate. At yun na nga, no? Maraming salamat sa mga tunay na sumusuporta sa akin dyan, sa mga nagmamahal sa akin dyan, sa mga nag-aabang ng video ko dyan, at sa mga basher ko dyan. I love you. Ayoko na isisign kayo pero no, kung tutusin, no? May kanya-kanya tayong style mga kalapatoy. Kung may kalapatins, may kalapatins, kalapato, kalapante, mayroon tayong kalapatoy. At yun nga mga kalapatoy, no, style ko to. At gumawa kayo ng style niyo. O baka ingit lang kayo, bago gusto nyo mag-vlog na lang kayo. At yun nga mga kalapatoy, no, maraming salamat sa inyo. Siyempre, I love you. Wala kang paksa nyo. Ayun nga style ko to. At yun nga, nang dahil sa style ko, no, bakit dumadami yung viewers ko? Marami akong viewers, marami nanood sa akin. Maraming salamat talaga sa inyo. Dahil nandyan kayo. At sana next time, no, magkita-kits tayo. Kung sa mga member man kayo ng KFC, kita-kits tayo sa KFC. At hanggang dito na lang to. Maraming salamat sa inyo.